Hi guys! Gusto ko lang pong siguro itama yung mga ganitong post kung nakikita nyo po Philippine Daily News Society so alam na natin kung anong gagawin natin ha dahil eto pong eto pong page na ito kuno ay gumagawa ng satire tama naman, merong satire only pero kasi mukhang hindi niya naiintindihan kung ano ang ibig sabihin ng satire at paano ito gam gamitin Ganyan po ang excuse ngayon ng napakaraming pulangaw. Gagawa ng kalokohan, gagawa ng kabulastugan, at kung anong fake news at disinformation ang kanilang ipapakalat, tapos kuno ano ay sasabihin satire. Mali. Okay, tignan natin. Alright, ulitin ko. Philippine Daily News Society. Kung sino man ang admin dito, hindi po ganito ang satire. Okay. Sabi, report, President Richard Lenero Robredo has successfully launched her new non-government organization or NGO. So parang ginawang, uh, or ito yung naging acronym. Dahil tayo ang liwanag uh, organization daw. So T-A-L-O, Talo. Okay. Alam niyo po, napakatagal ng tanggap ni Atty. Lenny Robredo ang kanyang pagkatalo kami rin pong makakamping. Totoo yon. Pero kasi, ang gusto nyong makita dahil nga talo ko no, talunan ko no, ang gusto nyong makita ay lugmok na ang makakamping. Wala na sa social media. Hindi na relevant si Ador Lene Yan yung gusto nyong mangyari. Kaya kayo po ay ngal-ngal at nag-iiyakan pa rin. Kahit yung binubulin nyo ay yung mga talo hindi ugali ng panalo ang ganyan. Dahil pag kayo po ay panalo at naniniwala na kayo ay lumaban ng patas, mag enjoy na lang sana kayo. nanam nyo yung inyong panalo, hindi yung ganito. ba? Diba? Totoo yun. Tanggap na po ni attorney Lenny Robredo na na at syempre ng mga kakamping. Kaya lang kasi, hindi naman or maganda yung mensahe ni attorney Lenny Robredo na hindi porket ikaw ay natalo, ay wala ka ng or hindi ka na magiging kapaki na mamamayan. 'Di ba? Ganon ang kanyang idea. Eh. 'Yun yung nakita natin sa kanya. Ano ang sinabi ni Attorney Leonardo Robredo? Sabi niya dito, Though the election results did not turn out the way many of our supporters, tayong mga kakamping, hoped it would be for Robredo, I did not consider it a loss. Hindi natin kino kinukonsider ito na pagkatalo. Pero yun nga, ngal ngal etong mga pulangaw dahil iniisip nila na bakit etong mga natalo? Bakit ang sasaya? Bakit ang gaganda ng mga prinsipyo pa rin sa buhay at matutuwid? <laughs> at kapakipakinabang na mamamayan. Pero bakit kaming mga panalo? Yun. Nasasangkot sa krimen ang karamihan. <laughs> ba diba? At mukhang hindi kontento sa inyong panalo. Yan ang nangyayari sa inyo. Kaya kayo po ay inggit na inggit dahil yung tinatawag nyo ang talunan ay hindi talaga mukhang talo, hindi nag-aastang talo. Okay? Yung achievement galing sa tao na nag to take action, it's the most beautiful thing. So dito sa pagkatalong ito ni Atty. Lenny Robredo, there is a beautiful thing. Okay? Merong nangyaring maganda at bihira yan kasi mukhang hindi pa nangyayari sa mga pulangaw kaya kayo po ay nagngangalngal kasi kayo pag pagtalo abay ibig sabihin maghahabol katulad ng ginawa ng idolo nyo noong 2016 dahil talo hindi papatalo mali <laughs> All right. So sabi niya, sabi pa ni Attorney Lenny Robredo, we started something really good na. It is worth building on too. Sobrang inspiring. Ayon, katulad ng madalas kong sabihin, marami po talagang nangyaring maganda noong ako'y maging isang kakamping lumaki ang aking family. Okay, balik tayo dito sa Philippine Daily News Society. Hindi po ito matatawag na satire. Dahil ang isang satire, karaniwan ay katatawanan para i-expose o ginagamit ang katatawanan para i-expose ang isang imoralidad at isang katiwalian. Alin po ang ini-expose nyo dito na katiwalian? Wala. So ito po ay sadyang kataranta-duhan nyo, lalo na po itong Philippine Daily News Society. Sige. Patunayan nyo kung anong ano ang gusto nyo i-expose dito. Natalo si Ator ni Lenny Robredo. Bakit? Katiwalian 'yon? Imoralidad ba 'yon? 'Di ba hindi? Matindi.